sa ulo ng mga nagbabagang balita. Mapayapa at ligtas na Semana Santa target ng Region 1 Peace and Order Council. Pananampalataya sa Panginoon, sandata ng isang manggagamot sa Baguio City. Milagrosong tubig ng Our Lady of Namakpakan Church sa Luna, La Union, dinarayo. Iba't ibang paraan ng paggunita ng Semana Santa sa Tarlac at Pampanga silipin. At iba't ibang produkto ng Pangasinan bida sa pagbubukas ng Pistay Dayak. Bagamelam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Naka-full alert na ang iba't ibang ahensya sa Ilocos Region para sa target na payapa at ligtas na Semana Santa. Magbabalita Charles Limon. Kakaupo lang bilang chairman ng Regional Peace and Order Council ng Ilocos Region si La Union Governor Rafael Rafi Ortega David. Kaya isa sa mga unang utos nito ang mapayapa at ligtas na paggunita ng Semana Santa. We have instructed our peace and order units to do their necessary deployments para ma-maintain po yung peace and order natin. But I specifically instructed them to give careful attention to mga coastal activities po natin as well as mga road and traffic conditions. Nakalatag na rin ang kanilang plano para dito. Nakatayo na rin ang iba't ibang information and assistance booth ng iba't ibang police station sa rehiyon para sa mga aberya at aksidente sa kalsada. Isa sa mga kritikal na lugar na babantayan ng ARPOC ang mga beach areas ng rehiyon. Ito'y upang maagapan kaagad ang mga kaso ng pagkalunod. I hope that our tourists and locals will also do their part para ma-maintain po yung peace and order natin dito. So it's not just yung mga peace and order units po natin, but it's also the responsibilities of our constituents to maintain yung order po sa mga kani-kanilang mga lugar. Meron naman tayong mga kapulisan na nagpapatrolya sa beaches and then supported by our itong mga BPATs natin. Kasi itong BPATs natin trained din sila eh. Part of their training ay na kinakandak ng LGU in partnership sa PNP. Parts of their training are yung DRRO, Disaster Rescue and Relief Operations. So part ng package ng training package nila yon. So kahit pa paano may alam din sila on rescue operations. Paalala naman ng Regional Peace and Order Council. So, wag po tayong pasaway itong darating na holiday po. Wag din po kayong masyadong magpakalasing. Kasi yun po yung mga number 1 cases po eh. Kapag ka nalalasing po ang tao, dumediretso po sa dagat, doon po nalulunod ang mga drowning cases po natin. So, I hope yung mga locals and tourists po natin will be responsible this coming holiday po. Katuwang ng grupo ang iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng DPWH, Coast Guard, AFP, PNP at BFP. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Atin namang silipin ang iba't ibang paraan ng paggunita ng Semana Santa ng probinsya ng Tarlac at Pampanga. Narito ang report. Pamamanata at pananampalataya. Dito umikot ang performance ng ilang Kapampangan noong linggo para sa paggunita ng Semana Santa. Layon nitong irepresenta ang ilang mga kaganapan at pinagdaanan ni Jesus noong unang panahon. Ganito rin ang naging kaganapan noong Lunes Santo. Ang entablado sa labas ng San Bartolome Parish Church ng Magalang, Pampanga, napuno ng sayawan at musika sa isinagawang dula para pa rin sa paggunita sa Semana Santa. Inulan din po kami dito sa Marky Mall at mula noon ay tinuring po namin itong blessing. Hindi nga natinag ng pag-ulan ng mga ito para maiparada ang life-sized image ni Hesu Kristo. Ang mga musical na dula, isang hakbang ng probinsya para panatilihin ang yaman at tradisyon ng mga Kapampangan pagdating sa relihiyon. Alapit ka malayan ko, alapit ka
naman sa Santa Rita sa bayan ng Concepcion, Tarlac, dinisenyohan ngayong Semana Santa hango sa kaharian ng Panginoon. Isang lalaki rin ang nagpenitensya habang nagsasagawa ng pabasa sa parehong bayan. Isang lugar naman para sa mga nais dumalo sa pabasa ang sinet up sa Barangay de la Cruz, Bamban. Sa mga susunod na araw, inaasahan pa ang mas maraming mga aktibidad na nagpapakita ng pananampalataya kay Hesukristo at pagbabalik tanaw sa kanyang naging paghihirap at mga milagro noong unang mga panahon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipinagdiriwang naman ngayon sa Lamut Ifugao ang Rambakan Festival 2023. Silipin ang ilang tagpo sa kwento ni Jose Robert Inventor. 18 naglalakihang float gawa ng 18 barangay sa Lamut, Ifugao ang bumida kahapon sa pagsisimula ng pagdiriwang ng kanilang Rambakan Festival 2023. Ang float na gawa ng Barangay Santa Fe nagmistulang isang maliit na gas station. Ang mga palamuti nito, iba't ibang produkto ng bayan gaya ng mais, isda at iba pa. Agaw pansin rin ang float ng mga OFW sa bayan. Gamit ang mga bulak, hinugis ang eroplano at maleta. Kinulayan ito ng pula, asul at dilaw. Sa pagparada ng mga float ay nakilahok din ang mga residente. Ang pagdiriwang ay dinaluhan ni Department of Interior and Local Government Undersecretary for External, Legal and Legislative Affairs, Attorney Juan Victor Llamas bilang panauhing pandangal. Kinilala siyang adopted son ng bayan sa bisa ng Resolution Number 2023-20-071. Kamlon na ibig sabihin ay matapang, tagapagtanggol ng kalayaan at komunidad at tagapagmahal ng hustisya ang ibinigay sa kanyang pangalan. Ngayong araw, binuksan naman ang Agri-Trade Fair. Layon nitong suportahan ang mga micro, small and medium enterprises sa bayan. Tampok dito ang iba't ibang mga produkto ng bayan gaya ng saging, guyabano, kamote at iba pa. Ang Rambakan Festival ay naglalayong mapagtibay pa ang samahan ng mga residente ng bayan at magtatagal sa ika-5 ng Abril. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, pananampalataya sa Panginoon, sandata ng isang manggagamot sa Baguio City. Yan at iba pang mga balita, abangan! Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno ng essential vitamins, probiotics, calcium at electrolytes. Kikita ka, garantisado at sigurado ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So masakit ang ulo sa Paulinimen yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang aw sa Paul. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ibinahagi naman ng isang manggagamot sa Baguio City ang kanyang matibay na pananampalataya sa Panginoon para makatulong sa kapwa. Narito ang report. Pag
minute. Ito, igapan ko lang ng holy water. Kasi ito kung 3 dekada nang manggagamot si Nanay Remy. Nagsimula raw ito sa kanyang lola na ipinasa rin sa kanyang ina. Sinundan pa ito ng mensaheng dala ng ilang matandang hindi naman niya kakilala. 3 matanda din ang nagsabi sa akin na tinitingnan ako, suplada ako noon eh. Tinitingnan ako. Sabi niya gano'n. Balang araw, ikaw maggagamot. Our Father who art in heaven, holy be your name. Pero nang nagkaroon ng malubhang sakit si Remy, dito niya na raw niyakap ang tila nakatakda para sa kanya. Kung nagkasakit na ako, punta akong Lourdes Grotto. Sabi ko, yung wish ko, nagro-rosary ako. Sabi ko, gumagapang ako, may sakit ako gumagapang ako. Tapos nung Holy Queen, lumuhod ako. Tapos nung bumaba na, parang yung hagdan nga, parang lumakas ako. Sabi ko, oh Lord, talagang kakunin ko na yung kakayahan ko. Sabi. Kanyang sandata, ang matibay na pananampalataya kay Divine Mercy o Hesukristo at ilan pang mga santo. Sa pananalig ko sa Panginoon, okay, sige, tanggapin ko po kung yun ang nararapat. Prayer. Kayo na may... I believe our Father, Hail Mary, glory be. Marami din nagkukontra pero sabi ko, yung pupunta dito, yung faith ko. Isa sa kanyang napagaling, si Nanay Lilia. Tila wala nga raw siyang pinagdaan ng sakit. Kasi noon hindi ako makalakad, kaya binigyan ako ng mga pang sa katawan, tapos yung mga herbal ba, yun ang sa akin. Kaya hindi ako nagpa-confine. Ito rin ang mensaheng ipinaabot ni Reverend Father Florito Apalias ng Baguio Cathedral of Our Lady of Atonement sa misa para sa araw ng palaspas noong nakaraang linggo. And so we cry out also to the Lord with our experiences of difficulties in our life, so that we be consistent also to proclaim that Jesus is our King, the King of our life. Ngayong Semana Santa, tuloy pa rin sa panggagamot si Nanay Remy. Anya, ngayon ang panahon na dapat mas nampalataya kay Hesukristo dahil na rin sa milagro ng kanyang muling pagkabuhay mula sa sinapit na pagpapahirap. Important, relasyon sa Panginoon. In Jesus' name, Amen. Aggagampanan ko yung tungkulin ko. Naniniwala siyang ang utos ng Panginoon base na raw sa Biblia ay ang tumulong sa kahit anumang panahon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Isa sa mga simbahang dinarayo tuwing Semana Santa sa La Union ang Our Lady of Namakpakan. Katunayan, ang tubig daw dito nagbibigay milagro at nakakapagpagaling. Magbabalita Charles Limon. Matapos ang 31 taong pagtatrabaho sa Amerika, ngayon lang ulit nakapagbakasyon ang pamilya ni Rene sa Pilipinas. Kaya ngayong Holy Week, nagpasya silang magbisita iglesia. Isa pong malaking pagkakataon, morally, spiritually, at natupad din ang aming wish na makapagbisita iglesia at ito nga po ang kauna-unahan namin. Una nilang binisita ang simbahan ng St. Catherine of Alexandria o mas kilala bilang Namakpakan Church sa Luna, La Union. Dito makikita ang rebulto ni Our Lady of Namakpakan. Face-to-face with the image of the Virgin Mary, isa pong napakagaan po ng kalooban. Spiritually, isa pong pagkakataon na kagaya ng nasabi ko kanina ay iba-iba po ang iba, extraordinary po ang feeling o nararamdaman mo pag nandito ka kay. Isa ngayon ang simbahan sa mga dinarayo ngayong Semana Santa sa La Union. Makukuha sa life of the Blessed Mother is that yun nga submission to the will of God. This is also, of course, sino ba naman ang isang ina na makikita yung anak niya na gano'n ang pagpapahirap na ginawa tapos ipapako sa krus. But then Mary endured all of this because she also knew that it is the will of God. Pero hindi lang ang rebulto ang dinarayo dito.
Sa gilid lang kasi ng simbahan, maya't maya ang pag-igib ng ilang residente at turista sa isang poso sa tabi ng simbahan. Ito ang Mary's Well. Kaya ang balikbayan na si Joey nag-igib dito. Parang parang nakaka-uplift din ng mind ng tao na para magka-survive niyan. Anything na sakit. Sang-ayon naman dito ang 72 years old na si Lola Loretta. Anya, hindi lang daw sapat ang pagpahid o pag-inom ng tubig para sa paggaling ng anumang sakit, kundi samahan daw ito ng dasal. Mamati ka anak ko, mayat anak no patyen. Ngam mo patyen awan Paglilinaw ng kura paroko, hindi pa raw siyentipikong napapatunayang nakakalunas ito ng anumang sakit. Naniniwala daw siyang nakakagaling ang pananalig sa Panginoon. Napakarami na yung nagsasabi sa akin na napagaling sila dahil nga sa devotion nila sa the Blessed Mother, and also by drinking as well as yung nakikilamos sa tubig galing sa well. Well, all of these is a manifestation of the tremendous they are manifestations of the maternal intercession of the Lady of Nabangpakan. Ayon kay Father Collado, dating balon ito pero kinabitan na ito ng poso. Mas matanda pa daw ito kaysa sa simbahan. The church was built in 1690. The foundation of the church was in 1690. The image arrived in 1870. We do not have any exact record of the exact yung exact na paghukay yun sa well. Parang wala kaming record sa parokya nun. Nandyan na talaga yun. Oh yes. Hindi naman daw masama kung gagamitin ang tubig sa pagpapagaling ng anumang sakit basta't may pananalig sa Panginoon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, iba't ibang produkto ng Pangasinan bida sa pagbubukas ng Pistay Dayat. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, taratati lang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Naging makulay naman ang pagbubukas ng Pistay Dayat Festival ng Pangasinan. Bida rito ang kanilang iba't ibang mga produkto. Magbabalita Jose Robert Inventor. Malaking parte sa buhay ng mga Pangasinense ang parola. Gabay kasi ito ng mga mangingisda tuwing sila ay pumapalaot. Kaya ito ang ginamit na simbolo para sa ceremonial lighting ng pagbubukas ng 443rd Agaw na Pangasinan at Pista Idaya 2023. Kasabay ng pagsisimula ng pagdiriwang ang pagbubukas ng ika-14 na Tourism and Trade Expo. Nagbigay aliw din ng mga residente sa pamamagitan ng kanilang mga cultural performances. If you notice, we have a very toned down opening celebration. Because it's Holy Week. And I think it's appropriate that
we can reflect and open with a very prayerful mood, because we have to reflect on what we would like to do and how we will do it, and reflect on the next steps personally and for the province of Pangasinan. Tampok sa nasabing expo ang ipinagmamalaking produkto ng 18 mga bayan na nakilahok ngayong taon. 43rd founding anniversary of the province of Pangasinan, and join us, all of us. Let's walk through and enjoy the expo, the Tourism and Trade Expo. I'm sure that there will be so many products that we can highlight and that we can promote, and so many more products which we can discover as part of our trade initiatives and tourism initiatives for Pangasinan. Maraming salamat po, and God bless us all. Ilan sa mga paninda dito ang ipinagmamalaking puto ng Kalasyaw, malikhaing mga handicrafts ng San Fabian, mga yamang dagat ng Lingayen at Urbistondo, at mga gulay at prutas ng Bautista. Ang selebrasyon ng Pista Idayat ay magtatagal hanggang sa 7 ng Mayo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.